Aleluya. The Lord be with you. And with your spirit. The proclamation of the Holy Gospel according to St. Luke. Glory to you, O Lord. Raising his eyes toward his disciples, Jesus said, "Blessed are you who are poor, for the kingdom of God is yours. Blessed are you who are now hungry, for you will be satisfied. Blessed are you who are now weeping, for you will laugh. Blessed are you when people hate you, and when they exclude and insult you, and denounce your name as evil on account of the Son of Man. Rejoice and leap for joy on that day. Behold, your reward will be great in heaven, for your ancestors treated the prophets in the same way. But woe to you who are rich, for you have received your consolation. But woe to you who are filled now, for you will be hungry. Woe to you who laugh now, for you will grieve and weep. Woe to you when all speak well of you, for their ancestors treated the false prophets in this way." The good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. As it was instructed Paul, for us, for our homily, we would like to hear from each Christian community. Maybe you can give us a brief background of the community that you have reflected on, the issue or the concern that they were facing during that time. What was Paul's message to them, and how, as a clergy community, we can also resonate with their story or with the issue or concern that they were facing during that time. So, anyone po, any community can start po. Sa community. So, itong komunidad na ito, parahil during that time, meron sila kanikanyang mga paniniwala sa mga superstitious, mga ascetic life, kaya si marahil ito yung kanilang hindi maiwanan. Kaya ang message sa kanila ni Paul ay iwan ang lahat ng bagay na ito at maniwala kay Kristo. So, yun yung aming nakita doon yung problema ng mga taga-Colosse, ang ganitong paniniwala. So, sa aking new assignment as a new parish priest, I would like to realidad ng sitwasyon ng Masaya, ay meron sila doon mga paninindigan na hindi pwedeng baguhin. Na isang beses ay nung ako ay nagmisa, may sumama ang loob sa akin. Bakit ko daw minisahan? Ano po yun? Yung pong sitwasyon na yun ay tungkol sa piyesta ng San Antonio Abad sa Bikin. Sapagkat meron doon isang celebration na ang pinagdiriwang nila ay kung kailan dinala si San Antonio Abad. At yun ay February 14. Sabi ng mga tao, Father, nakasanayan na po namin yon. Eh, nung dumating po si Bishop Francisco, ay binago po lahat ng piyesta, itinama. Kaya isang araw, minisahan ko po yun na January 17, yung isang tao nagsumamaan loob, ba't ko daw po minisahan?
So ito yung isang problema marahil na meron sila mga superstitious na paniniwala. Dapat ito ay pagdiwan. Tapos another situation, yung sa Masaya, yung mismong yung aming patron na si San Nicolas de Tolentino. At ito naman ay pinagdiriwang ng May 6. Ako saan, ito naman yung aming kusa na tagpuan yung imahe ni San Nicolas sa balon. Kaya yung nabago nga po yun, uli, at itinama ngayon September 10, yung lugar na kung saan nakuhang ang imahin, eh ayaw nilang baguhin. So ito yung isang sitwasyon na paano po sinagot. Ang akin lang ginagawa po doon ay uti-uti para lang matugunan yung mga paniniwala na bakit babaguhin? Ito yung aming kinagisnan, ito yung aming tradisyon. Bakit mo babaguhin? Buti na lang po ay nung nagkakagulo ay hindi pa ako paris-pis doon. Kaya medyo kaya iniuti-uti ko po para maitama. Kasi marahil siguro mga tao doon na siya. Siyempre pagka tayo po ay nasi-shock, parang tayo laging mayroong reaction. May reaction tayo. Bakit? Bakit mo babaguhin? Bakit natin hindi dapat ganito? Dapat ito yung ating kinagisnan, ito yung ating ginagawa. Kaya minsan nagiging masyadong, siguro yung mga paniniwala ng mga Tagalog, masyadong superstitious. Kaya pag binago ay talagang a matter of life and death. Pag binago mo, baka mag-petition ka eh. Pagkabago-bago ka eh, mag-petition ka. So, marami po tayo, mga siguro po na sa ating mga sarili-sariling parokya, may mga superstitious na belief ang mga parokyano natin na napakahirap baguhin. Na kung ito'y babaguhin ay baka makalaban natin ng oldies doon. At ipapagkamulan ng pagkakagulo ng parokyano at ng Paris Peace. So, yun po yung aking nakita po sa amin. Church of Colossus. So yun mo. Yes, I'm a member of the church. Member of all the church. Yes. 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 May napansin lang po ako sa ating composition. Ang composition po natin at ang obispo, nandito po ang rector, nandito po ang iba, ang obispo pagbika, nandito po ang chancellor, nandito po ang judicial bika. Para po ang pastor na wala ng Pinoy. Para kay po tayo po ay nasa susayo talaga. Nasa council. Bigyan ko rin ang mga bupitan ko rin. This is something unique. Parang you are out of place. I'm a simple servant. Serving in the vineyard of the Lord. Wow. Ano po yung nais ko sabihin? At ang tanong ito ang ko sa bago. Kasi may pagpapa. And that is something that the bishop wants to give us new things. And that new things mean something. Ang kanyang procedure ay unti-unti. At ang simple question, answer din ay unti-unti. Ang diocese ay, mga parang diocese ay mababait. Mga obedient. Hindi sila katulad ng mga Paris Evangelis na lumalaban sa obispo. Tayo na lang sa obispo. May mga dioceses na gumagawa sila ng mga petitions but never have been in our lives. Mga Paris sa atin na
galing sa iba't ibang lugar. Tulad to, galing sa Batangas, si Father Larry is from some... Pero kahit ganun ay nakuha namin ang kultura ng bahay. Pero nandun pa rin ang pagsunod namin natin sa obispo. At kahit sino maging obispo, nung kapatahon na ni Bishop Pantigue, nagot ko kasi Bishop Pantigue, seminarista ako. Along hindi, the time of Bishop San Diego, I was chancellor at that time. The time of Bishop Leo Drone, and our Bishop, Bishop Ben. All bishops have visions. And these visions, possibly all good visions, because they are bishops. Pero paano makukuha? The same answer is unti. We need to understand the step one and the step two. There was a question, and that was my question. Saint Paul wrote the letter to the Colossians, but what happened to the Colossians with that letter, with that epistle? The Colossians respond to the suggestion of St. Paul, which is, and in fact was written today in the first reading. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly beloved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgave you. And all of this virtue put on love, which binds them all together in perfect unity. From the Church of Colossus. Umaga po sa inyo lahat. Amen. Kasi akong leader, kanina nagsalita ay observer. So ako namang leader ang susunod. Ang aking nirepresent ay ang church community ni Timothy, which is Ephesus. Okay? But the letter is given to Timothy by Paul. No? Para bigyan siya ng mga tips of how to be a leader to this community. No? And in this community of Timothy, no, makita natin, ay, sabi nga, this letter is given by Paul to give encouragement and leadership guidelines to this young pastor, okay, who is Timothy. Alam niyo, habang tinginilayan ko to, ay nakarelate ako kay Tim, no? Because as you all know, no? Being a rector of the seminary for quite a time already, I started as a very young, no? 34. No? Ako'y 38 na ngayon. Hindi ko alam po hanggang kailan yun. Hindi ko pa. So, basta 38 lang ako. So, yun, no? Nakarelate ako dito. Lalong-lalong na nung sabihin dito ni Paul kay Timothy, don't let anyone look down on you because you are young. No? But set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Siguro lalo na doon sa huli. Purity, sabi ko. So, in our group, nakita namin that there are three main issues na nakita namin
na isinulat ni Paul kay Timothy. At ito ay itong tatlong bagay na ito, issues, ay kumakatawan to sa three important C's, no? Ng simbahan, ng religion, no? What are those three important issues? The issue on creed, the issue on cult, and the issue of code. Ito po yung tatlong bagay na nakita namin, no? Una po, issue ng creed, because in the first reading po na, or first passage from 1 Timothy 1, chapter 1, 1 to 4 and 18, dito po ibinigay ni St. Paul yung tungkol sa problema noon na mga maling katuruan. Sa mga katulad na sabi na ni Father Manny, eh ganito rin sa Ephesus na kung saan ay meron ding nagtuturo ng mga maling mga turo. No? Kaya sinasabihan ni Paul, si Timothy, na kailangan maging tapat tayo sa kung ano ang ating pinaniniwalaan at yun dapat ating ituturo. No more, no less. It is only the God, the Word of God. No? Okay? And then sa pangalawa naman, sa 1 Timothy 3, 1 to 7, ang pinaka binigyan namang diin ay yung the problem of cult, especially in administration, wherein dito ibinigay ni Paul kay Timothy, ano nga ba ang dapat na ugali ng isang overseer, no? Ng isang obispo, ng isang leader para magmamuno sa kanyang community. Kasi nga ito ay isang community at bago yung pastor na mamahala dito. At dun sa huli, sa 1 Timothy 4, 11 to 16, ito naman ay about those immoralities during his time, no? Na kung saan ay it is a question of code, no? Na kung saan ay sinabi niya na kailangan maging witness, no? Maging living witness of God to people. Kaya nga po ito po yung nakita namin tatlo na mga bagay-bagay, no? And we relate, no, sa maraming bagay. Una ay doon sa mga maling katuruan, so wala naman kaming nabanggit na mga maling katuruan, pero gaano nga ba makapangyarihan ang aming mga salita? Siguro nga yun po ang medyo kailangan naming tingnan at nakita namin sa aming grupo, ay ano nga ba yung mga salita na dapat na aming maipahayag? No? Ito ba yung mga salita na nakakasakit? Ito ba yung mga salita na nakakapag-discourage sa mga tao? O ito yung mga salita na nakaka-encourage? Ito yung talaga kapag narinig ng mga tao, ay talagang sila ay umuunda sa kanilang pananampalataya. Kaya nga, it is more of how or what do we proclaim each day. No? Ito yung napakahalaga na nakita namin. No? Pangalawa ay dun nga sa leadership, no? May nag-share sa amin na talaga daw siya ay sabi rito kasi be diligent in these matters, give yourself fully to them so that everyone may see your progress. Parang strong sa kanya yung give yourself fully to them. At sabi niya, doon daw sa parokya niya sa Kalamba, talagang hindi naman daw siya naka-assign doon sa mayamang parokya doon, kundi isang lugar ng isang barangay doon na kung saan ay transient ang mga tao. They come, they go. No? Pero sabi niya, talagang kapag daw ibinigay mo ang iyong buhay sa paglilingkod at nakita ng mga tao yon, talagang susuportahan ka sa lahat ng mga bagay. No? Kasi meron daw instance na yun daw parang Southville doon sa Kalamba, pinagawa niya, no? Tulong-tulong sila just for a matter of months. Natapos yung chapel, no? A matter of 6 months, no? Almost 2 million or 1.6 million, ganun yung ano, na pinagtulungan ng mga tao, no? At nabuo. Sabi nga niya, ang ginagawa ko lang naman doon, pupunta siya, nakikitibang ng konti, no? Doon sa lugar and all those things. And then nakita ng mga tao, and then sila mismo tumulong, financially, tumulong, manually, and all those things, no? Kaya nga, ito yung nakita namin na talagang kung talagang ibibigay lang ng todo ang sarili doon
sa paglilingkod. And then, pag nakita ito ng mga tao, ay talagang naroon naman yung kanilang pagsuporta, no? At kanilang pagtulong. Walang imposible. Sabi nga, Deus provideit, no? God will always provide for our needs, no? And yun sa huli, ay tungkol naman sa morality, no? At ito nga yung napakahalaga, no? Sinabi dito, be diligent in these matters. Watch your life and doctrine closely. Yun ang sabi ni St. Paul kay Timothy. So, watch your life and doctrine closely. No? Na kung saan, ayun nga, ang napakahalagang hamon sa amin naman, grupo, ay yung personal witnessing. No? Especially in terms of morality. Hindi naman pulikit sa atin na meron talagang ngayon, no? Na-broadcast na naman, na-ungkat na naman yung mga cases about priests. No? Naalala ko tuloy nung ako'y seminarista pa, nagkaroon nung ano, ng scandal. Tinanong ako ng isang pari, sabi nga, magpapari ka pa ba? Eh, dahil meron ganito, sabi ko lang, it is the best time for me to continue. Because it's time for me na ipakita rin na kung may nagkakamali man, pero ilan lang naman yun, hindi naman lahat. And generally, lahat naman ng mga pari ay talagang striving really to be living witnesses. Minsan lang talaga, dadalang kahinaan ng ibang mga bagay, kaya naliligaw. Pero sa amin, ang nakita namin, napakahalaga yung personal witnessing para sa ibang tao. No? And yun nga, yung sabi doon sa Latin dictum, nebo dat quod non habet, no? You cannot give what you do not have. If you have God in your life, then you can give Him fully, totally to others. So, basically po, doon po umikot yung aming sharing ng grupo ng Ephesus under the leadership of Timothy. Problematic in the sense that there is such division among the churches in Corinth. Meron kay Apollo, meron kay Cephas, meron kay Pedro, meron kay Paul. Ang problema, hati-hati ang mga simbahan doon, yung mga tao. At sa aming reflection, sa mga bagay na pati sa tatlong binasa, ay may problema kasi mayroong leadership problem. May leadership problem. At sa konteksto ng ating diocese, ay may problema. Sabihin na natin, naghahanap ng grupo kasi naghahanap ng leadership. Na sa imbagang anong direksyon bishop ang ating tutunguhin, yung aming inaanap, yung direksyon ng ating diocese. Sapagkat nakita namin doon yung DDKK, maganda sa report, pero sa reality, wala naman. Kaya itang nakita namin. So ang aming paramiatres ay sinuli pa naman, ay mga pari ay magkaisa. At kung anong gusto ng bishop, ay sundin natin para sa kayo ay magkaroon ng buhay, paglago ang ating simbahan sa ating diocese. Thank you. Ako po ang kumakatawan sa simbahan sa Philippi. At isa po sa mga characteristics ng simbahan nito ay ang Philippi po ay simbahan ng mga mayayaman. Kasi siyang benefactor ni St. Paul sa kanyang missionary journey. At nung ang Jerusalem ay nangangailangan ng tulong, ay si St. Paul ay humingi ng tulong sa simbahan sa Philippos. Kaya ito'y mayamang simbahan.
Kaya nga, dito po namin nakita na kung bakit ganito yung mga salita ni St. Paul. No? Sa unang verse na ibinigay sa amin, whatever happens, conduct yourself in a manner worthy of the gospel of Christ. No? Ang pinang ina-atake dito ni St. Paul, ang kanyang binibigyan pansin ay yung ugali. Bakit? Eh, mayaman nga sila eh. And one of the demand ng faith, ng gospel ni Kristo, is to give, no? To distribute whatever you have. No? Kaya ang pilit na inano rito ni St. Paul, magkaroon kayo ng conduct na ito'y ayon dun sa ebanghelyong inyong tinanggap. At alam ni Paul, na kapag itong mga, pag kanilang ipinamigay yung kanilang kayamanan, sila ay malulungkot. Kaya ngayong second verse, ang sabi ni St. Paul, rejoice in the Lord always. I say it again, rejoice. Let your gentleness be evident. The Lord is near. Do not be anxious of everything. No? Kaya nga, yun yung naging pang ano ni Paul, naging pang encourage. At hindi lang yun, no? Do sa isa pang verse na ibinigay sa amin is yung Philippians 4:13. I can do all things through Him who gives me strength. No? At ito ay quotation ni Stephen Carey do sa kanyang sapatos. Anyway, so when we speak of, ang kaya nga po do sa aming grupo, ang naging, ang mga lumutang na mga issue, ay yung mga programa na ating pinag-uusapan ngayon, binibigyan pansin, no? Standardization, centralization, because these programs will involve material wealth, no? This will involve material wealth, no? At kaya kung makikita natin, no, nagsimula pa ito before, no, nangiutos ng obispo yung 10%, eh yung ano pala, yung over and above. At may isabihin, nakita natin yung ating reaksyon bilang mga pari. Nandiyan din yung utos ng obispo about yung 10%. No? Meron din mga reaksyon. Kaya nga, sa aming pagninilay, sa grupo namin, nakita namin na, sabi nga ni Monsignor James, ang bawat obispo ay may vision na kanyang gusto. Mabuting vision dahil siya ay obispo, nasa kanyang grasya. No? Pero ang inano nga doon ay kinakailangan, no, itong vision na ito ay maibigay doon sa mga nasa sakupan, no, ng diocese. Kaya isa nga pong pagninilay dito, eh, no? St. Paul was encouraging the people in Philippi to live in a manner worthy of the gospel. Ano ba itong gospel na ito? Remember, when St. Paul arrived at Philippi, napakaunti ng kanyang oras because he was in a missionary journey. But what is this gospel? Hindi ito yung gospel, the four gospels that we are speaking of. Ito yung gospel of the kerygma. Sinabi lang ni Pablo sa mga taga-Pilipos, si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, at si Kristo'y babalik. No, ito lang yung gospel na itinuro ni St. Paul. But immediately, no, in analyzing the words of St. Paul, it seems that the people of Philippi already accepted at na-convince sila doon sa ebanghelyong itinuturo ni Paul. So, this is also the challenge na nakita ng ating grupo. Na kinakailangan ay we must simplify our words and these simple words must convince not only our priests but also our people. No? Na halimbawa, yung programa sa DPKK, no, marami pong observations doon, sabi ni Father Rick, yung realidad. And ang tanong doon is acceptance, eh. Bakit hindi natatanggap? Because the process is very complicated. No, kaya nga, like St. Paul, we can simplify yung pagpapaliwanag, and sa simplification, we can already convince not only the people, but also the priest. No, pagdating doon sa pinapangarap ng bishop na standardization, pagdating doon sa pinapangarap ng obispo na centralization, pagdating doon sa lahat ng mga pastoral program ng ating diocese, no? Sana ganito yung maging way, no? That we can proclaim the program in simple words, in simple ways, and the people would be convinced. Sabi nga nung isang nag-share sa amin, ito naman ay trabaho naman ng Diyos to, eh. Ang ating ginagawa, eh. So it will really reach, ano,
it will reach its fulfillment. Eh, itong gusto ng Diyos, hindi bahala siya na manon. And yun nga, no, connecting dun sa ano, dun sa sabi rin ni St. Paul, totoo, in implementing all these programs, lahat ng mga bagay na ito, mahihirapan tayo. But St. Paul reminds us, rejoice always in the Lord, and do not be anxious. Yun yung ano, bahala ang Diyos sa atin. At ang sabi nga, yung last verse, I can do all things through Him who gives me strength. Hindi naman tayo magbibigay ng success doon sa ating mga ginagawa, sa ating mga pinapangarap. Ang magbibigay nito, wala may makundi, ang Diyos din, na siyang pinagmumula ng ating lakas. Salamat po. Romans at lang po, last but not the least. Romans? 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 Christian communities suffered a lot, at ang gaganda ng mga chapter nila ginawa underground sa caves, at na-preserve yung mga paintings. So I just remember because last year you went to the Holy Land for your retreat, and you know, kasama dyan sakwan ako dyan. Next retreat dapat sa Ephesus ko iba. Tawag ngayon sa Turkey ay the Holy Land of Asia Minor. Kaya napakaganda ng mga na-preserve nila. At bagamat it is a Muslim country now, and yet the Muslims respect so much the Blessed Mother, and they preserve the Christian churches. So I'm talking about persecution because that is how I see yung sa letter of St. Paul. Ang naging problema ng maganda naman ang community sa Christian community sa Rome. Ang nangyari, marami sa kanila na-persecute. That is why if you go to Rome, alam ko marami sa nakagandang may mga kung it is a must that you visit the St. Peter's Basilica and also the Colosseum. Sapagkat diyan, maraming mga Kristiyano that because of their faith ay pinapahay sa liyon. Kinawang parang yung sabungan na mga Kristiyano just to test their faith, siyang ginagawang pinagkakatawa ng mga Romano kung magtega sa mga ang isa sa mga entertainment na ginagawa ng mga Kristiyano, pakakain sa mga liyon na ginutong mong ilang araw tapos maglalabas at ipapahay nila yung mga Kristiyano. At takot-takot ang pagdurusan ng mga Christianity. And the letter that we read, yan ang nagbigay sa mga Christians na pampalakas na huwag nila. Nothing can separate us from the love of God, even death. Kaya doon sa batang huli na may tawag na akong papel. Yung leader namin ay sa iba pang grupo natin. So kayong babahala. At tila ka baga, ang tila ka magandang form of worship that you can offer to God, ay yung ibigay mo ang iyong buhay. Nasa mga bisyo. Yeah.
I ask you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and precious God. This is your true and proper worship. So that yung mga pinapersecute, okay, baka yung mabahala. At yung pag-sasacrifice nyo niya, yan ang magbibigay sa inyo yan ang pinakadakilang paraan na kayo makakapagpatuloy sa Diyos na talagang kinikilala niyo siya. That is the greatest one of worship that you can offer to God by offering your body service. Magtiis kayo. At binanggit ko nga sa aking sharing na ganun din tayo mga pari. Marami sa atin din ay napay-persecute ng ating mismo mga partyano. Isang nga ang maganda na ng ating mga prati ay pipis ka ang batalyo. Makakaris pa tayo. Ano ko yung patamata? Matalili pa kong masila na doon para nakihina ko. Ha, ngayon ko'y tumanda, manigas kayo. Tama ang ginagawa ko. Ayos sa kalaban ng Diyos, ito ang gabi ko. Ayos sa mulut. Magpusa ka, hindi ako magdudusa para sa this are very nice and consoling words of St. Paul, especially to up to now. So many Christians are persecuted all over the world. And even the Holy Father was saddened by the many instances in the Muslim world. There are many Christian churches and people, believers, are persecuted in the Muslim world. Ang maganda sa Turkey. Kahit na sila na persecute, they went underground to continue their faith. At ang ganda nga ng painting, lalo na sa Cappadocia. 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 Ang gaganda ng, you would not believe na gano'n ka tindi ang pananamata ng mga tala. They have to go to dig caves para sila'y magkasama-sama, sama-sama na langit. And the Muslim respect them. So kung sa tingin natin may mga Muslim na talagang walang ginapag may magkasama sa atin, marami ding matitinong Muslim na gumagana sa because according to them, we adore and worship one in the same God. So tayo ng mga lalong dapat mga tumatanda na sana ay huwag tayong manghina lalong pandandaan ng ating lakas. At ito ang mga salita ni St. Paul, lalo na tayo ng mga bata makakaranas kayo ng mga pagdurusa, persecution in your ministry. Read St. Paul to the Romans and you will be strengthened. Ito ang magigyan ng isang lakas upang matuto kayong manindigan sa inyong ministeryo. Salamat. So after po hearing all the messages, all the stories, all the experiences, maybe we dare to ask the question, what is then God's message, especially for the clergy community of San Pablo? After hearing po all these stories, all the words of St. Paul, all the words of our brother priest, then we have to ask ourselves, what then is God's message? If God were to visit San Pablo, the diocese, and will give his advice to the clergy community of San Pablo, what will be his advice? What will be his message for you? So maybe in this just a few moments of silence, let's be one of mind and heart with God, no? And try to reflect on that. And after po your reflection, you might want to write in a word or in a phrase that message that God has for the clergy community of San Pablo. Maybe in a word or in a phrase. Ilagay nyo lang po dyan, be calm, be strong, or whatever it is that you feel God's message is for the clergy community of San Pablo. So let's just offer a few moments of silence, and if we're ready po, we write our short message, prophetic words for our clergy community.